Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay ipapakita ko po sa inyo ang paggawa ng chicken hamonado. Ngayon po, ang unang gagawin natin ay imamarinate po muna natin itong ating chicken. Lalagyan po natin ng pineapple juice itong ating chicken. Tapos isusunod po natin itong ating 1/2 cup ng toyo. Maglalagay rin po ako ng mga 1 tablespoon na oyster sauce. Ngayon po ay imimix na po natin itong ating chicken. Imamarinate lang po natin to ng mga 1 oras. Tsaka po natin siya lulutuin. Habang minamarinate po natin itong ating chicken ay ipapakita ko po sa inyo ang iba pang mga sangkap na gagamitin natin dito sa ating hamonadong chicken. Gagamit po tayo ng bawang, sibuyas, tanglad. Kung wala po kayong tanglad, pwede po kayong gumamit ng dahon ng laurel or bay leaves. Gagamit po tayo ng sliced pineapple, ground black pepper, tubig. Gagamit din po tayo ng asin, brown sugar, cooking oil. Ayan na po lahat ang ating mga ingredients na kakailanganin dito sa ating reseping ito. Ngayon po ay 1 oras na po ang nakalipas. Pwede na po natin siyang lutuin. Lalagyan po natin ng mga 3 tablespoon na mantika itong ating kawali. Tapos paiinitin lang po natin ang ating mantika. Ngayon po ay ipiprito po natin siya ng konti. Tapos hihintayin po natin na medyo mag golden brown itong ating manok. Yung inyong pinagmarinidan na sauce, huwag niyo pong itapon kasi gagamitin po natin siyang pangsabaw mamaya dito sa ating manok. Mamaya po, pag medyo nag-brown na po itong ating chicken, ay ipapakita ko po sa inyo. Ayan, medyo nag-golden brown na po itong ating manok. Pahihinaan po natin ng konti yung apoy para hindi po masunog yung ating chicken. Ngayon po ay hahanguin na po natin yung iba na nag-golden brown na po. Ngayon ay uumpisahan na po nating igisa itong ating sibuyas. Tapos isusunod na natin ang ating bawang. Tapos, ngayon po ay ibabalik na natin itong ating chicken na hinango natin kanina. At pagkatapos po ay ilalagay na po natin itong ating ginamit kanina na pang-marinate dito sa ating chicken. Tapos, pwede ko na pong ilagay itong tanglad pang-pabango po dito sa ating chicken. Maglalagay lang po ako ng mga 1 teaspoon na oyster sauce. Lalagyan po natin ng ground black pepper. Mga 1 teaspoon po na ground black pepper. Ngayon ay pwede na po natin lakasan ang ating apoy. Maglalagay po pala ako ng 1/2 teaspoon ng asin. Tapos maglalagay rin po ako ng 1 tablespoon na brown sugar.
Maglalagay po ako ng konting tubig. Mga 1/4 cup lang na tubig ang nilagay ko. Tatakpan ko po muna para mas matuyo po siya. Ayan po. Medyo tumuyo na po yung ating sabaw. Ngayon ay maglalagay po ako ng 4 na piraso nitong slice ng pinya. 4 lang po ang ilalagay ko, baka masubrahan po siya sa tamis kasi naglagay na po tayo dito ng oyster sauce at saka sugar. Tatakpan po muna natin ulit para matuyo po itong ating sabaw. At saka para makasure po tayo na luto na itong ating hamonadong manok. Ngayon po ay malapit na pong maluto itong ating chicken hamonado. Tinikman ko po siya, sobrang sarap po ng ating recipe ngayong araw na to. Ngayon po ay luto na po itong ating chicken. Ready to serve na po ang ating chicken hamonado. Hahanguin lang po natin at nang ma-serve na po natin. Ito na po ang ating finished product ng chicken hamonado. Sana po ay subukan nyo ang recipe ito at sana ay magustuhan po ninyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!